Walang pumapato sa akin guys na babae dahil construction worker lang ako mga guys, at mahirap at hindi gwapo. Ayun, walang may pagmalaki sa mundo, ordinary tao lang ako. Ayun, kaya hanggang ngayon nag-iisa pa rin ako guys. Lupit. Maraming salamat sa inyong mga suporta mga guys. Ayun, ingat kayo mga guys. Yun, ito lang buhay ko guys, ang construction worker. Pero ako'y nangangarap na balang araw na makaon rin ako sa kahirapan mga guys. Ayun, lupet. Yun, ingat kayo mga guys. Sana nandyan kayo hanggang dulo mga guys. Lupet.